Ang tawag dito ay invisible bike stand. Madami-dami na din ganito sa Shopee at Lazada. Ang presyo ay nasa 80 to 200 pesos. Depende sa size at kung ano ang mga bonus na kasama gaya ng pampunas at lagayan. Syempre, depende din kung sino ang seller. At syempre, dun tayo sa pinakamura lang muna. So ano ba ang silbi nito? Well, gaya ng side stand o center stand ng bikes, ito ay nagsisilbing tukod para makatayo ang bike on its own. But unlike our regular bike stands, ito ay mas nakakapagbigay sa atin ng control para makuhaan natin ng pictures ang ating bikes resulting in Instagram-worthy photos. For example, let us say that you don't have a bike stand installed on your bike and you want to take photos of your bike and you want to include a magnificent landscape as a background. Madali lang yan dahil gagamitin mo lang itong invisible bike stand para makapture mo ang kahit anong angulo ng bike including the said landscape. No need na maghanap ka pa ng kahoy o bato na ikakalang sa pedal. Traditionally, napipicturean lang natin ang ating bikes nang nakatayo sa pamamagitan ng isa sa mga sumusunod. Gamit ang usual bike stand, if naka-install, hawak mo o nang kasama mo ang bike tapos ikakrap na lang nila yung nakahawak. May nakakalang na helmet o bato sa pedal o kaya naman ay nakasandal sa pader, puno at iba pa. Fortunately, for the photographers in you ay hindi mo na kailangan gawin yan dahil all you need to have is this. No need to install your bike stand dahil you can take photos on demand. No need for someone to hold your bike for you because it can stand on its own. No need to use your helmet which is unhygienic if you think about the COVID thing and other bacteria or viruses on the ground. Nor should you need to find a piece of wood or stone to put your pedal on. At no need na ding maghanap ng pader o puno para masandalan ang bike mo. Manipis lang naman ito at magaan kaya madaling dalhin. Kasyang-kasya nga sa bulsa ng cycling shirt o short mo. So in a way ay hindi ka nalilimitahan pagdating sa pag-capture ng mga photos or videos with your bike. Needless to say, ang product na ito ay may specific market lang. Kung ikaw yung tipo ng biker na ride lang ng ride at wala kang pakialam masyado sa videos or pictures, eh hindi mo naman kailangan ito. Magiging dagdag bitbitin pa ito sa'yo. Pero kung mahilig ka mag-post sa social media or basically mag-picture ng adventures ng bike mo at gusto mo yung medyo may perfection, eh this tool is made for you. Very refreshing kasing makakita ng bagong anggulo naman sa mga photos. And in this case, yung bike mo na dati ay nakatabingi o nakasandal lang, ngayon ay straight body na at very snappy tignan. It has a certain vibe or effect. Maganda naman ang packaging nito, naka-bubble wrap so walang gasgas nang dumating although bare minimum lang ito, walang kasamang lagayan o pampunas. Wala namang problema doon, may maliit na logo din at indicated ang size sa ilalim. What I like is yung contour nito sa ilalim na magsisilbing grip just in case sa lupa itatayo. Smooth din ang edges so wala tayong nakikitang possible causes of injury. And of course, yung transparency ay okay na okay dahil malinaw. Well, forgivable naman ang logo dahil maliit lang. Stand lang talaga ang makukuha mo. Walang cloth cleaner, brake cable, pouch na lagayan at iba pa. Yung iba kasi ay may mga freebies. Pero okay lang dahil pag may mga so-called freebies pa ay baka tumaas pa ang presyo. After all, bike stand lang naman talaga ang habol ko. Sa pinagbilhan ko ay may dalawang sukat, small at medium. For distance covering 9.5 cm to 11 cm, pick the small variation. For distance covering 12 cm to 13 cm, pick the medium variation. 80 pesos ang price whether small or medium ang piliin mo. Para sa folding bike ko na 20 inches ay sakto naman dahil pasok ito sa range ng small variation. Kakatalo lang talaga kung pipiliin mo yung may pouch o yung without pouch. Kung o-order ka online, the store usually gives instructions on how to know the applicable size for your bike. May mga specific na sukat kasi ito and meron ding ways on how to come up with the accurate measurement. Minsan ay kita pa din talaga ang stand, depende sa angulo at source of light. Either take it out using a free app or just accept it.
Nakakapagtaka lang dito na this invisible bike stand is supposedly invisible and yet nilalagyan talaga nila ng kanilang logo. Diba? For example, sa ibang bagay na ang primary purpose ay stealth, talagang minamaximize nila ang aspetong ito. Yung tipong hanggat kayang maging stealth, gagawin nila. Yet, dito sa product na ito ay kabaliktaran. Mas nasiserve sana ang purpose if walang design or anything na nakalagay. And yet, heto ang ating mga manufacturers na pinaglalalagyan ng mga logo ang kanilang products. Counterintuitive, right? Of course, we understand that it is for marketing or branding. But it kind of defeats its purpose talaga for me. So, if I were to actually manufacture such product myself, I would see to it na hindi magkakaroon ng kontradiksyon yung products ko, especially when I can. And yes, obvious naman na hindi makaka-apekto sa performance ng item if walang logo na nakalagay. So, it's just pure branding. This item takes getting used to. And for starters, wag gagamitin sa nakaslope na daan for obvious reason. Wag din gagamitin sa heavily loaded na bike. You can prevent sliding of your bike by either putting rocks before the wheels or engage the brake via any cable. So our quick takeaway here is that if you don't mind having your bike's photos the usual way, nakasandal, nakatagilid, etc., then hindi mo ito kailangan. But for those na gustong may control sa pag-capture ng moment ng bikes nila, definitely this will be very useful. Hindi mo na po problemahin kung saan isasandal ang bike mo if nasa isang malawak na field ka just for you to take photos of that beautiful landscape with your bike. Ilagay mo lang ito at boom, instant post sa social media na. You might want to consider that this is not a substitute for your regular bike stand. Kaya if you're thinking that you are getting your usual bike stand plus an Instagrammable tool, so that's 2-in-1 for you, ay nagkakamali ka dyan dahil pang mabilisang gamit lang ito ng pag-stand ng bike para kuhaan ng pictures. Malaki kasi ang chance na matumba pa ang bike mo at magasgasan kapag nahanginan ng malakas. Keep in mind that this is just a photography tool that adds aesthetics to your shots. Pagdating sa photography, lalo na at sa isang iconic na bagay gaya ng bike, everything is almost a fair game. Ibig sabihin, whether nakasandal ang bike mo o naka-traditional bike stand, it actually does not matter dahil ang mahalaga ay kung paano mo kinumpose ang larawan at ang iyong creativity. Madaming bike photos ang napaka-captivating na nakasandal lang sa puno o kahoy, maski nga nakahiga. Capturing an amazing bike photo always depends on a lot of factors and not limited on a tool alone. But this is a good help and can give you an instant assistance sa mga sitwasyon na kailangan mo talagang maitayo ang bike without depending on external objects that you can't have control.